Magandang hapon sa inyo lahat. Ituloy ito inyong lingkod, Mike Padua. Nakatuloy tayo sa ating latest analysis ngayong araw po ng Miyerkules hanggang Biyernes, Nobyembre 3 hanggang 5, 2021. At ito po ang ating Tagalog version. Pinaglingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Umpisa natin ang update. Ito ang latest GraphSat. Simula na yung araw na ito ng Miyerkules hanggang bukas, Huwebes. At kikita po natin, meron pong namuuna yung mahinang LPA o shallow LPA. Mga 800 kilometros, silangan ng Samar Island. At ito po ay binabantay natin for possible development bilang isang aktibong LPA. But malayo pa rin ang possibility na magiging bagyo ito. But we are going to observe this. Mabantayan natin ito for possible development. Naka-embed po siya sa isang surface trough. Nagbibigay po ng maulap na may kasamang pagkulog at pagkidlat sa area po ng Mindanao. At sa may southern portions ng Sulu Archipelago, kasama po ang offshore areas ng Bangsamoro. At ang hanging amihan ay bagyang lumakas ng konti at nakaka-apekto na yon sa buong bahagi po ng Visayas. Ito po ay may kasama pong mga ulan na magiging mas madalas po dito sa may Kabikulan, lalo na sa may area po ng Camarines Provinces, Sorsogon, Masbate. Ganyan din po sa Samar Island, dito rin po sa Palawan. So, itong area na ito ay medyo mahangin pa rin at mapanganib sa malilit na sakyambang dagat at mag-ingat po sa mga possible na mga kidlat at mga possible mga tinatawag nating flash floods at pagguho ng lupa pag malakas po ang mga ulan na dala nitong hanging amihan. Samantala dito sa may Luzon, Metro Manila, Batanes, Mawing Islands ay magiging mahangin po na may kasama pong padaan-daan pong mga light showers, lalo na po sa may silangan bahagi po ng Cagayan Valley hanggang Northern Quezon. The rest po ay tuyo po ang panahon, although mahangin po dahil po sa hanging amihan. At dito rin po sa may Taiwan at sa northern portions po ng South China Sea at West Philippine Sea, medyo mahangin din po at may mga showers na inaasahan dahil po sa hanging amihan na generate po nitong isang malakas na high pressure sa may bahagi po ng Shanghai. Okay? So, yan po ating GraphSat. So, ito lamang pong LPA ang binabantayan natin. At kung tingnan natin sa fast animation, ay medyo nag-organized po siya. At sa mga oras na ito, ay medyo nag-improve yung kanyang sirkulasyon. But, hindi pa po siya binigyan ng tag ID. Probably, magiging 91W ito. So, babantayin po natin ito. Okay? So, wala pa po siyang low-level circulation. Nakita lang po natin, akala natin parang bagyo. Mid-level lang po yan, umiikot. At makikita po natin yan dito sa ating zoom in satellite animation from windy.com. So, nakalipas na 3 oras, itong shallow LPA, medyo numinipis ang kanyang kaulapan. But overnight, observe natin ito for possible development. Base po sa forecast ng mga computer models, ang kanyang tracking po ay dito po siya dadaan sa may area po ng Eastern Visayas at lalabas po dito sa may Palawan. Okay, so iyan areas na dadaanan niya ay magkakaroon po ng mga pag-ulan, okay, pagkulog at pagkidlat dahil po sa daladala nitong kaulapan, itong shallow LPA. Medyo marami po mga ulan na yun dahil po sa nag-start po ang La Nina nung last month pa po. So, inaasahan po natin ang above average rainfall sa ating lugar na sa may central at southern Philippines. So, yan po ang ating latest. Sa mga oras na ito, dito sa Kabikulan, ay lumalabas po ang aking araw na yon after nung pagdaan ng mga thunderstorms. So, ito po yung mga ulan na forecast for the next 24 hours, 8 a.m. Kaninang umaga hanggang bukas ng 8 a.m. Inaasahan pa rin po natin mga possible rains and thunderstorms sa may Kabikulan at sa eastern sections po ng Eastern Luzon at magiging mas malakas po dito sa may area po ng Samar Provinces at sa may Kabisayaan, lalo po dito sa may area po ng Northern Sulu Archipelago at Northern Palawan. So ito pong light blue, ito po yung ulan na 5 to 10 millimeters sa loob ng 24 oras. But ano lang po ito tawag nating forecast lamang po ito. So, baka in reality, pwedeng mas mataas yung ulan kasi ito yung forecast nung the other day. Pinapakita po yung ulan dito sa area po ng Bicol region
at nasa 5 to 10 din. Pero sa actual, umabot ng 50 plus millimeters ang ulan kaninang umaga hanggang kaninang tanghali dito sa Naga City. Yan po yung total na ulan na bumagsak. So, most likely, mas mataas pa ito sa forecast. Okay? Alam natin, ang mga computer models, medyo nahihirapan pa rin mag-forecast exactly, 100%. Wala naman talagang tinatawag na 100% sa forecast sa panahon. Nasa 50 to 70% lang po ang pinaka-maximum na accuracy. For the next 3 days, inaasahan pa rin mga ulan dito sa Kabikulan, Visayas, lalo na po dito sa may Sulu Archipelago at Palawan, dahil po sa pagdaan itong shallow LPA. So, likely ang kanyang tracking pa ganyan. So, yan po ang inaasahan na mga ulan. At dito sa Mindanao, mga localized thunderstorms po ang inaasahan. So, yan po ang rain area from the shallow LPA hanggang dito sa may naapektuhan po ng hanging amihan. At ito naman po yung latest mula sa wind, pressure at rain forecast, ECMWF, for the next 3 days. So, bukas ng hapon, inaasahan pa rin mga ulan po dito, mga thunderstorms sa Kabikulan, Mimaropa, Visayas, at Mindanao. Ito more on the local convection lang po ito, mga localized thunderstorms. But ito ay dahil po sa hanging amihan at nakita na po yung LPA, papalapit na po sa Eastern Visayas. And by Friday afternoon, yung LPA ay tumawid na po ng Visayas. Dito na po siya sa may Panay. Kaya makita nyo, mas grabe pong ulan po dito sa may Panay. So, mag-iingat po tayo dyan sa Iloilo. Dahil po sa mga possible rains and thunderstorms na idudulot itong shallow LPA na posibleng maging LPA 91W kapag lumakas pa po siya. So, gayon din po ang Central Luzon, Metro Manila, Southern Tagalog Provinces, Bicol, Eastern Visayas, Sulu Archipelago, Mimaropa, rest of Mimaropa, okay? And yan po ang mga ulan dala ng shallow LPA. At yung hangin ay nag-shift na po mula sa silangan. So, possible na ihina ng bagya ang hanging amihan. Magkakaroon muna ng break for the next 1 week. Okay? And ito naman po sa may Mindanao, ito po ay dulot ng local convection. Dahil nga panahon na yun ng La Niña, mas grabe po ang mga ulan sa mga buwan na ito. Okay, so yan po ang ating latest sa ating panahon at babalik tayo sa Friday upang bigay sa inyo yung latest sa LPA, shallow LPA at sa hanging amihan. At kung mag-develop po bukas, basta dito lang tayo, bibigay tayo ng update kung may surprise developments dun sa shallow LPA. So mag-pray tayo na wag mag-develop. At mga kababayan natin sa Visayas, Bicol, mag-iingat lang po sa mga ulan, dahil po sa mga pagbabaha, paghuho ng lupa. So please take all necessary precautions. So yan po ang latest mula sa Typhoon 2000. Ito si Mike Pardo nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat via #weatherwiser. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.